Saan kaya pwedeng magbakasyon ngayong semester break natin? Yung mamamangha ka talaga sa sobrang ganda ng lugar. Tanong ni Angela sa mga kaibigan habang palakad-lakad ito sa unahan ng kanilang silid-aralan. Wari nag-iisip ito ng mga magagandang lugar na maaaring puntahan nilang magkakaibigan. Iyon bang maaalis pansamantala ang stress na kanilang pinagdaraanan ngayon? Yung tipo na hindi makakalipad ang isip nila sa mga bagay patungkol sa pag-aaral. Nasa ikatlong taon na sila ng kursong Computer Science sa isang sikat na universidad sa lungsod ng Maynila. Nakahinga na rin sila kahit papano nang pare-pareho nilang nairaos ang bawat asignatura ngayong semester. Nagpapasalamat naman sila at walang bumagsak ni isa man sa kanilang magkakaibigan. Ano kaya kung sa lugar nila Marco? Suhestyo ni Matilda. Kaya ang lahat ay napatingin kay Marco. Naghihintay ng sasabihin ito. Tiyak nila sa probinsya nito sa Bicol ay may mga lugar na hitik sa ganda. Lalo na tubong Catanduanes ang binata. Marami silang nakikitang magagandang beaches sa internet sa naturang probinsya. Tila nagdadalawang isip naman si Marco kung sasang-ayon ba siya sa mga ito. Ngunit hindi na kailangan pa na magdalawang isip pa siya. Agad na siyang nagpasya. Hindi pwede sa amin. Pagtutol na sagot niya sa mga kaibigan. Sige na bro, pumayag ka na. Pamimilit ni Severino sa kanya. Baka marami doon sa inyo mga chika hot babes. Dugtong pa nito. At hinampas naman ito ni Angela ng mahina sa balikat. Tigil-tigilan mo nga yung pagiging palakero mo. Puro na lang mga magagandang babaeng nasa utak mo. Kaya ayaw pumayag na Marco dahil sa'yo. Mahabang sermon tuloy ang inabot nito mula kay Angela. Mas magalit ka kung maging bukang bibig ko ang macho at gupito mga lalaki. Sabay tawa nito ng malakas. Seryoso talaga ako. Hindi pwede sa amin. Nasa pinakaliblib na lugar ang bahay namin at baka mapano pa kayo. Kahit papaano ay nag-alala siya kung sakaling ibig talaga ng mga ito na makarating sa kanyang bayang kinalakihan. Nababalot ng maraming misteryo at hiwaga ang kanilang lugar. Bakit? Marami ba roon mga rebelde? Aswang, maligno, o ano? Napakamausisa talaga nitong si Andrea Brillantes, na naging interesado sa pinag-uusapan nila na kanina lamang ay wala itong pakialam. Bigla ay sumeryoso ang mukha ni Marco. Gusto niyo ba talagang makapunta sa probinsya namin? Oo naman. Koros na sabi ng kanyang mga kaibigan. Basta, kapag nandun na tayo, iwasan niyo ang makipagkilala sa kahit sino. Lalo na dayo lamang kayo. Paalala niya sa mga ito. Ngunit si Severino natatawa sa kanyang isip. Gustong-gusto talaga niyang makarating sa probinsya nila Marco. Hindi upang puntahan ang mga magagandang lugar na sinasabi ng kanyang mga kaibigan, kundi ang makatikim ng bagong putahe. Nakakasawa na rin kasi ang mga babae rito sa Maynila. Pare-parehong napagsawaan na ng iba ang madalas na maikama niya. Dumating ang araw na napagkasunduan nilang bumiyahe patungong probinsya nila Marco sa Bicol.
Mahigit 2 linggo ang kanilang bakasyon, kaya mapupuntahan nila ang magagandang tanawin sa lugar na kanilang pupuntahan. Nagbus na lamang sila para kahit papano ay makatipid sila. Sanay na rin naman sila sa ganitong mahabang biyahe. Mahigit 12 oras ang biyahe patungo sa probinsya nila Marco. Sasakay pa sila ng barko pagkarating nila sa lungsod ng Tabaco. Mahigit 3 oras din ang magiging biyahe at pagdaong ng barko sa pantalan ng San Andres, susunduin na lamang sila ng kuya ni Marco gamit ang jeep na pinapasada nito. Kung magbabas pa kasi sila, mahihirapan lamang sila, lalo na kung puno na ito. Pagkasabubungan na sila makakakuha ng pwesto. Ang lahat ng uri ng sasakyan na makikita rito sa probinsya nila Marco, kahit sa bubungan ay punong-puno ito ng mga tao. Mahirap kasi rito ang transportasyon. Pagkababa nila sa barko, nagtungo agad sila sa isang tindahan na nakapaligid roon. Nagtataka ang lahat ng mga kaibigan ni Marco kung para saan ang pagkarami-raming asin, bawang at kalamansi na kanyang binili. Ganoon rin ang ginagawa ng ilang mga nakasama nilang pasahero sa barko. Nagtataka man, hindi na lamang sila umimik. Ang word, Nawika ni Angela sa kanyang sarili. Kahit bulong lamang ito ay narinig pa rin ito ni Marco. Hindi naman maiwasan ni Matilda ang mapakapit ng mahigpit sa braso ni Angela dahil sa kabang nararamdaman ito. Hindi nito alam kung bakit bigla ay nakaramdam ito ng hindi maipaliwanag na kilabot na kanina lamang ay hindi nito naramdaman. Samantalang ang 2 lalaki na kasama nila ay panay ang pagpapapansin sa mga dalagang dumaraan sa kanilang harapan. Sinaway sila ni Andrea dahil pinagtitinginan na tuloy sila ng mga tao sa kanilang paligid. Ang iba ay masama ang tingin sa kanila, lalo na kina Severino at Leander. umayos kayong dalawa. Halos pabulong na saway ni Andrea sa mga ito. Huwag niyo nang dalhin ang ugali ninyo sa Maynila rito. Ito naman, nakikipagkilala lang. Wika ni Severino. Kahit na, Hindi maiwasan ni Andrea na pandilatan ito ng mga mata. alalahanin ninyo ang bilin sa atin ni Marco. Baka mamaya niyan, aswang pala ang mga iyan. Nilapitan sila ni Marco matapos na mabili nito ang sinadya nito sa tindahan. Binigyan sila nito ng tig-iisang supot ng asin, bawang at kalamansi. Bakit walang sibuyas? Para saan ang mga ito? Napakunot noong tanong ni Matilda sa binata. Basta, kahit saan kayo pumunta, lagi ko yung magdala ng mga iyan. Lalo na itong kalamansi kapag kakain kayo sa kahit anong kainan rito sa probinsya namin. Sagot ni Marco sa mga ito. Napahagalpak ng tawa itong si Severino. Panglagay sa ulam. Hindi yan ang rason. Malalaman niyo rin ang ibig kong sabihin. Ngunit hindi sa ngayon. Marami ang mga mata ang nakatingin sa atin. Kaya pagdating na lamang ng bahay, tsaka ko sa inyo sasabihin. Bigla ay napatingin si Marco nang makita ang jeep na patungo sa kanila. Ayan na pala ang kuya, tara na. At nang makahinto na ito sa kanilang tapat, agad na sinabihan niya ang mga kaibigan na magmadali ng sumakay. At baka abutan sila ng dilim sa daan. Malayo pa ang kanilang lalakbayin. Hindi nila naabutan ang pang-umagang biyahe ng barko, kaya sa panghapong biyahe na sila nakasakay. 5:00 na ng hapon at malapit ng dumilim.
Bubuhayin na sana ng kuya ni Marco ang makina ng jeep. Nang bigla ay may lumapit sa kanila na isang matandang babae. Nakasama nito ang dalagang apo nito. Nakikiusap ito sa kanila na kung maaari, makisabay at ibaba sa lugar na sinasabi nito. Ngunit agad na nag-alibay ang kuya ni Marco na hindi sila daraan sa lugar na tinutukoy ng matanda. Nanghihinayang naman ang dalawang binata na kasama nila nang hindi pumayag ang kuya ni Marco na pasabayin sa kanila ang maglola. Hindi dahil sa naaawa sila sa mga ito, kundi dahil gusto nilang makipagkilala sa kasama nitong dalaga. Nilapitan naman ni Andrea si Marco at nag-usisa ito. Bakit hindi pumayag ang kuya mo, Marco? Nakakaawa naman sila. Mukhang may sakit pa naman iyong matanda. Hindi mo kailangang makaramdam ng awa sa kanila. Hindi sila basta tao lang. Anong ibig mong sabihin? Aswang pareho ang dalawang iyon. Halos pabulong lamang na sagot ni Marco sa dalaga. Iniiwasan nitong wag marinig ng dalawa pang babae na kasama nila kung ano ang kanilang pinag-uusapan. Ayaw niyang matakot ang mga ito. Ito bang dahilan kung bakit ayaw mo kaming dalhin rito? Oo. Ayaw ko lang sabihin dahil alam ko na pagtatawanan niyo lamang ako. Pero wala ka nang dapat na ikatakot sa kanila. Hindi naman kayong mga babae ang kanilang pinupuntirya. Kung hindi kami, sino naman? Lumalabas na talaga ang pagkamausisa nitong si Andrea. Kami mga lalaki, lalo na mga dayo lamang rito. Kaya dapat hindi maalis sa paningin natin si Nasib at Lian. Natigil lamang ang usapan nilang dalawa nang magsalita ang kuya ni Marco. Bumili ka ba, Marco, ng pinapabili sa iyo ni Mama? O kuya. Mabilis na sagot ni Marco. Ibinigay mo na ba sa kanila? Opo kuya, nabigay ko na. Pagkatapos niyon ay naging tahimik na ang buong paligid. Wala nang nag-iingay pa sa kanila. Nakatulog na ang lahat ng mga kaibigan ni Marco. Lumatag na ang kadilimang bumabalot sa buong kapaligiran. Bihira na rin silang may makasalubong ng mga sasakyan. Mabuti na lamang simentado na ang kalsada. Hindi katulad noon na malubak. Walang magiging aberya sa kanilang pagbiyahe. Dinadapuan na rin sana ng antok si Marco. Nang bigla ay makarinig siya ng mahinang pagaspas na mga pakpak mula sa itaas. Tila sinusundan sila nito. Kahit paano ay hindi niya maiwasan ang makaramdam ng takot. Lalo na nang maalala niya ang maglola kanina na ibig makisabay sa kanila. Ilang sandali lamang nawala na rin naman ang mga pagaspas mula sa itaas. Ligtas din silang nakarating ng bahay. Agad na niyang ginising ang kanyang mga kasama at sinabing naroroon na sila. Nagmano muna sila sa ina ni Marco bago sila nito ipinakilala isa-isa. Mainit ang ginawang pagtanggap ng mga ito sa kanila. Mabait at maalaga ang ina ni Marco. Bagay na kanilang ikinaiinggit. Hindi kasi ganon ang kanilang mga ina, kaya sa halip na manatili sana sila kasama ang pamilya, mas ginusto nilang lumayo muna pansamantala sa mga ito upang makaiwas sa sakit ng ulo. Ang itay kuya, nasaan? Hinanap ni Marco sa kanyang kuya na nasa labas. Sinasabuyan nito ang buong paligid ng bakuran ng asin. Hindi sana nito gagawin iyon. Ngunit nang maalala nito ang maglola na gustong makisabay sa kanila kanina, minabutan niyang sumunod sa bili ng mga matatanda
sa kanilang lugar. Sa ganoong paraan lamang ay hindi sila gambalain ng mga aswang. Lalo na't nakita niya kung gaano titigan ng matalim ng maglola ang dalawang lalaking kaibigan ng kanyang kapatid. Umalaot si Itay, kasama si Teo. Alam nilang darating ka na may mga kasama kaya ipanguhuli raw nila kayo ng sariwang isda. Sagot nito sa kanya. Hindi ka pa rin ba matatapos sa ginagawa mo, kuya? Kakain na muna tayo. Gutom na raw kasi ang mga alaga sa tiyan ng mga kaibigan ko. Mauna na kayong kumain. Susunod na lamang ako. Yung ulam nga pala, Marco, na nabili ko sa karinderya sa bayan. Bigyan mo muna ng kalamansi bago nyo kainin. Sige, kuya. At pumasok na muli siya sa loob. Giliw na giliw sa pagkikipagkwentuhan ang tatlong kaibigan niyang babae sa kanyang ina. Tila siya ang pinagkukwentuhan ng mga ito. Ang nanay niya talaga, siya naman ang ibinibida sa usapan ng mga ito. Agad na siyang nagtungo sa kusina kung saan naroon sina Severino at Leander. Tahimik lamang ang dalawa na nakaupo sa isang sulok. Habang nililibot ng paningin ng mga ito ang buong paligid ng kusina. Nanibago siya sa kakaibang ikinikilos ngayon ng mga ito. Napangiti na lang siya nang wala sa oras. Kinuha niya sa sangkalan ng kutsilyo at hiniwa ang daladalang kalamansi. Ipiniga niya ito sa ulam na binili ng kanyang kuya sa bayan. Napamura siya ng malakas nang magulat nang biglang magbago ng itsura ang lutong karne nang pigaan niya ng kalamansi. Naging isang putol na kamay ito ng tao at mayroong malalaking uod. Dahil sa pagkabigla niya, napalapit sa kanya sina Severino at Leander. At nang makita ng mga ito kung ano ang nasa plato, bumaliktad agad ang sikmura ng mga ito. Hindi rin maiwasan ng mga ito ang mapamura. Napatungo naman sa aking naroroonan nila ang kanyang ina nang marinig nito na nagkakagulo sila sa kusina. Kasunod nito ang tatlong babae. Sinasabi ko na kasi sa kuya mo na bumili na lang ng dilata. Agad na itinapon ng kanyang ina sa basurahan ang nasa plato. Bago pa man ito makita ng tatlong babae. Bukas, susunugin nila ito. Nagtataka man ang tatlo, hindi na lamang ng usisa pa ang mga ito. Tumigil na rin sa pagsusuka ang dalawa. Halos hindi pa rin ang mga ito makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Iyan bang dahilan kung bakit lagi mong pinipigaan ng kalamansi ang ulam na binibili mo sa Maynila? Tanong ni Lian sa kanya. Nakita pa rin ang takot sa mga mata nito. Pasensya na kayo kung hindi ko nasabi sa inyo ang patungkol sa bagay na ito. Hindi, Marco. Hindi ka dapat humingi ng pasyensya sa amin. Kami dapat ang magsabi niyan sa iyo dahil lagi ka naming pinagtatawanan. Nahihiyang wika ni Severino. Kaya pala ganito lagi ang ginagawa noon ng kanilang kaibigan. Dahil gusto lamang nitong mag-ingat. May masigit pa riyang nakaka... Hindi pa man natatapos ng ina ni Marco ang gustong sabihin nito. Nang bigla ay magsisigaw ang kuya nito habang tumatakbo papasok ng bahay. Takot na takot ito. Layog! Layog! Paulit-ulit na sigaw nito. Nasundan tayo ng layog. Hindi naman maunawaan ng mga kaibigan ni Marco kung anong layog ang sinasabi ng kuya nito. Mula sa bubungan ng bahay, kanilang maririnig ang malalakas na paggaspas na mga pakpak na tila hindi naman galing sa isang ibon. Ito ba ang layog na sinasabi ng kuya ni Marco?
Ma, ma, huwag niyong palalabasin si Nasib at Lian. Sabi ni Marco sa kanyang ina na labis ang takot na nadarama. Maging ang tatlong babae man na kaibigan niya ay nakaramdam na rin ng takot. Hindi lang kasi isang layog ang nasa bubungan ng bahay, kundi dalawa ito. Nag-iiyakan na rin ang maliit na kapatid ni Marco na nagising dahil sa ingay na likha ng pagaspas ng mga pakpak ng layog. Maririnig rin ang nakakatakot na boses ng mga ito. Galit na galit ang mga ito. Kanina habang bumibili sa tindahan si Marco, may ginawang kapilyuhan itong si Severino. Hinampas nito ang maambok na puweta ng isang dalaga na dumaan sa harapan nito, kasama ang lola nito. Isa palang layog ang mga ito. Ma, wala na ba yung benditadong langis na ibinigay ni Kaingkong? Tanong ng kuya ni Marco sa kanilang ina. Natataranta naman na hinahanap nito sa kabinet ang botilya na may laman ng langis. Ngunit wala ito roon. Dala-dala siguro ng papa niyo. Wika nito. Nagsimula namang utusan ng dalawang layog na pahabain ang kanilang buhok. At pumasok ang mga hibla ng buhok nito sa maliliit na sewang ng bahay na maaaring pasukan. Agad na napulutan. Pulutan agad? Wala pang ang alak eh. Agad na napuluputan ng mahahabang buhok ng mga ito sina Severino, Leander, at maging ang kuya man ni Marco. Mabuti na lamang nagagawang maiwasan ni Marco ang tila may buhay na buhok ng mga layog. Ang lahat ay sindak na sindak at takot na takot. Hindi nila alam kung paano matutulungan ang tatlo. Halos balutin na ang buong katawan ng mga ito ng buhok ng layog. Unti-unti na rin ang mga ito na nauubusan ng hangin sa katawan. Tulungan niyo ko! Sigaw ni Marco habang natatarantang hinihiwa at pinipiga ang mga kalamansi sa isang lalagyan. Agad na nagsikilos ang tatlong babaeng kaibigan niya na halos hindi na makakilos mula sa kinatatayuan kanina dahil sa labis na panghihilakbot. Nagdikdik rin sila ng maraming bawang upang maihalo sa kalamansi. Nilagyan na rin nila ito ng maraming asin. Samantala, ang ina naman ni Marco ay nagsiga ng kahit anumang bagay na kahalintulad ng amoy ng goma. Tsinelas, sapatos, timba. Lahat ay kanyang inilagay sa apoy. Samahan mo ko, Andrea. Isasaboy natin ito sa layog. Wika ni Marco sa dalaga. Nasa labas na sila at akma na sanang isasaboy ni Marco sa layog ang hawak-hawak niya. Nang bigla ay puluputan siya ng buhay na buhok ng mga ito. Nabitawan niya ang lagayan at natapon ang laman niyon. Mabuti na lamang meron pa si Andrea. At bago pa man tuluyang mapatay ng layog sina Marco, Severino, Leander, at pati kuya ni Marco, walang tigil na sinabuyan ni Andrea ang mga layog ng hawak niya. Nakakapangilabot at nakakatakot ang mga pagsigaw ng dalawang layog. Para silang kinakatay na baboy. Unang nakawala sa pagkakapulupot ng buhok ng layog, si Marco. Agad din naman itong nakabawi ng lakas. Hindi naman napansin ni Andrea ang paglapit ng buhay na buhok ng layog. Pinupuluputan siya nito sa katawan at inihagis sa isang puno. Unang tumama ang kanyang ulo sa kahoy, dahilan upang mawalan siya ng malay. Andrea! Sigaw ni Marco matapos na makita ang ginawa ng layog rito. Gusto sana niyang lapitan ngunit mas inuna niyang kunin ang bagakay. Isa itong maliit na kawayan na nilagyan ng tulis ang dulo. Isa rin ito sa mabisang pangpatay sa aswang.
Maingat niyang inakyat ang bubungan ng kanilang bahay. Mabuti na lamang hindi siya napansin ng mga ito. Kung walang gaanong epekto sa mga ito ang kalamansi, bawang, asin at ang sinunog na goma, tignan na lang nila kung hindi pa sa kanila e-epekto ang hawak nito. Isang malakas na sigaw ang pinakawalan niya. Bago niya sabay na itinarak sa puso ng layog ang hawak na bagagay. Walang tigil ang nakakatakot at nakakapangilabot na sigaw ng dalawang layog. Habang dahan-dahang nasusunog ang buong katawan ng mga ito. Pinakawala na rin ng mga ito sina Severino, Leander at ang kuya ni Marco. Parehong walang mga malay ang mga ito nang bumagsak sa sahig. Natapos na ang lagim na dala ng dalawang layog. Agad na tinungo ni Marco si Andrea na nagkakaroon na rin ng malay. Niyakap niya ng mahigpit ang dalaga. Ang mga manlalayog o layog kung tawagin sa probinsya ng Catanduanes ay isang uri ng aswang na kayang pahabain at utusan ang kanilang buhok na pumatay para sa kanila. At sa bawat buhay na kanilang kinikitil ay may katumbas na pagpapanatili ng kanilang kagandahan at kabataan. At ang matandang layog sana kung nagawa nitong mapatay sina Severino, babalik muli ang kagandahan at kabataan nito. At sa pagbabalik nila muli sa lungsod ng Maynila, hindi nila makakalimutan ang naging karanasan nila sa mga layog na habang sila ay nabubuhay, magiging bahagi na ito ng kanilang mga buhay. Nakakatakot man ang naging karanasan nila sa probinsya ni Marco. Labis naman silang nag-enjoy matapos niyong mapuntahan nila ang iba't ibang magagandang pasyalan na roon lamang ay matatagpuan. Ano? Sasama ba ulit kayo sa probinsya upang doon magbakasyon? Sasama ba ulit kayo sa probinsya upang doon magbakasyon? Nakangiting tanong ni Marco sa kanyang mga kaibigan nang tapos na naman ang isang semester. Sabay-sabay na tumango ang lima. Wakas!